Patuloy, ibig na dire-diretso yung balon natin, no? Putol. Puputol yan. Putol yan. Factor na to. Pero yung mga naman, naglalakad siya ng isa. Alam mo, dapat ng tao yung naglalakad. Baka mo, te. Siyempre, may talaga. Kaya pinapayapa ako siya eh. Hindi na makapapasok dyan. Hindi makaugat mo lang dyan. Para magising. Para magising. Tutulog eh. So ginagawa ito once a week lang. Tapos na, kuryente bukas. Diba? Ate, pagkat tubig. Lagyan mo pa po. Pagkat mo. Mainit. Wala na yan. Mabis kasi nakaano yun. Sige na. Nakaano. Malagyan din. Pwede ba pwede? Punta mo lang pasa pa kanya ha. Kailangan kita. Kailangan mo sikran. Dami na rin. Ano naman? Mabilis ang ito. Mabilis ang trabaho ito. Para mabilis ka. Kasi yung init na mamawala. Inaabot yung Ate Nelia, pag-uusap ko, huwag ka maglalakad mag-isa ha. Huwag ka magyayabang ha. Hindi ka pa authorize ha. Pakiutay. Ano? Min, huwag mo siyang papalakad mag-isa ha. Tandaan mo, kasalanan mo yan. Bahala ka. Sige, lagyan mo. Okay lang tayo, kaya mo? Kaya mo? Kaya? Ayun pala. Alam hindi, no? Sa trabaho, tanda mo. Ang sa mga gamot, hindi po kuryente. Walang mga nilasi mo. Kuryente lang. Hindi na Ang lahat. Ibigay sa pasyente. Para makatulong sa kanya. Kasi pag kuryente, nakatanga ka lang. Kaya mo lang gumagawa lang yung ano yun eh. Kuryente ko, para ko ng beijing mo. Oo, hindi ka gaya yan. Talagang minakasayo eh. Kasama na natin ito. Sarap? No? Hindi naman. Masya dito. Naghanap ko ng... Kasi wala sa... May galing sa maghilot pero wala nang hilot sa kanya. Si Mang Kevin lang pa na. Hindi, may tawag ko na ito. Kay... Sa pamangkin mo yan? Saka ano Legit, no? no? Baya ay bilas. Bilas sa kanya. Ikaw mo ba? Pwede mo ba? Tapos isa rawin doon. Wala ka doon. Na-stroke yung mga ulo ng hospital. Kasi ang mabilis ang virus eh. Sa YouTube. Parang baliktad ito ano mo. Sabi? Parang baliktad. Baliktad yun eh. Baliktad yun. Yan ang baliktad sa sakit. Baliktad yun. Usually lang na. Sa YouTube. Sa YouTube yan. Big. Pabili lang siya wala na. Pabili lang siya. Nag-abis na yung gamis niya. Ilang araw. Ano yan? Ilang days na eh. Serious ko naman. Kaya? Mayaman ko, 2005 siya. Tropa ka. Tropa. Mahabot siya sa aso. Pihirit ka pa na. Mahabot siya sa aso. Ay, nandun yung aso niya, oh. Oh, pagkili ng legs. Galing pa rin, pero no? Nilalagyan nga siya ng kanil sa inyo. Bumigyan mo isang king.
Sumagin. Tapos na. Hindi na mamalis lumagin. Magugulo ba yan? Gusto mo ako sa hindi. Hinahabol natin, no? Ginagawa ito once a week lang. Ganyan na to. Oo, mapapas mo naman yan. Maluluto ko na yan. So, nakatatlo ka. Bukas 5. Ito bukas. Sino bukas ang kasama ko? Ikaw? Hindi ko na. Magaling tayo bukas. 100 yung puta yung mo. 5. Tapos, light massage na. Importante. Ito. Oo, yan. Nagagawa ko siya. Ano? Wala siya. Tapos may discount. Ang may gamisa mo tayo. Ito, reflex. Oh. Shoulder blade. Puso. Ito, reflexology. Oo, may mga nila. Sigmura. O, kidney mo. Gallbladder, sugar, pancreas. Transverse column, ascending column, small intestine, large intestine. Gallbladder, sciatic nerve. Ay, ito yung sa kamay. Kasama niyo mas ito. Sex organ. Ovary mo, natamaan dyan. Pag may sakit ka, pare ka dyan. Kennedy ta? Oo. Ako nasa dito ko. May tailbone. Parang meron. Ear, eye, vocal cord, trachea, sinus, brain, magalaw brain. Iba sa Brain, pituitary, power of neck, ito yung spine mo. Spine, gulgul mo. Pagdadaan din pala, no? Ano pa, ano? Siyempre, master mo eh. Master therapist eh. So, ito na 4 meridian points. Dito yung sex organ mo, waistline. Ito yung tawag ng stomach mo, shoulder blade. 4 yan. Kaya ko tindahan. Yes. Kaya madaling gumaling yung customer kasi nga, natitrigger yung mga points, yung mga area. Kaya ito, pinakatindi. Bulsa! Yung. Marami pera. Bulsa. So, ito yung tawag na dorsey, plantar, rotating, eversion. Ito mga kailangan sa mga stroke. Ang ganyan na na. Inspire mo na ako. Ayaw mo siya. Pagkakataon mo na. Uy, pa! Naninipa na. O, ayan. Kaya may dasa natin. Bilisan mo na. Ayan guys, tapos na po kami. Nakalakad na po si ate, tatlong lakad. Diba? Ate, okay na. Thank you. Ha? Kaya na. See you tomorrow. Ha? Bukas mo tayo. Thank you. Okay na. Sumunod ka nga yung sa amin doon sa mga. Pero yung salita mo na, hindi na. Hindi naman. Hindi na masyado na. Pero hindi na. Okay na na. Kasi hindi Kasi gusto sa mga. Kasi nag-usap tayo na ano sa Ano boss, okay ya? Uy! Linakad na boss! Lalakad naman dati. Ali, alayang kaya, yan dili. Yan, dili. Oh, puta mo na yun. Maglalabas ng tingin. Kaya okay kaya ka boss. Kaya may kamali. Hindi mo puta. Pero kailangan, lalo pa rin. Kasi masama. Ganyan na yung mukha niya. Hindi makalapit sila sa likod. Nina, Parang tingin na naman siya eh. akin Ano, yan. ganyan. Oo. Massage. Oo, massage. Tayo lang, dahan-dahan lang. Naglalakya. Hindi, hindi. Siya, E, I, O, U. Ikaw mo isa. O hindi lang malabas mo. Ha? Ganyan. Tapos hindi lang. Side. Ano yung guantes? Tignan nyo diba? Ay. Oh, masaming gawin nga. Ay, sa gatas na eh. Mali ka po. Mali ka po. At ito mali mo, tanda mo. O chicken eh. Yung tissue. Yung tissue. Yung paniwala. Meron sa banyo. Ano eh? Ayun pala. Dalawa
Massage. Massage siya gano'n. Massage yun. Therapy. Yung mukha mo. Request ng asawa mo. Request. Kaya request. Request. Ba? Kasi baka hindi sa Kaya mo lang. Dito. Kuha niya. Kasi. Request. Request. Bukas masarap to eh. Sige, massage yan. Ibigin. Ayos na. Ayun. Yan. Dami Ito mo. mangyayari, boss, ganyan may ang pasibay po itong kayang-kaya. Masad na eh. Okay na yun, boss. Umuwi niya siya eh, nakikita na din eh. Ano yung mga schedule yung massage yan? Parang kang nagawa. Kasi laki nga may garlo. Okay. Okay. Yan na ako masyadong may malikab babaw ko kayo. Ayos lang? Okay? So guys, huwag niyo makalimutan i-like and share, subscribe ang aking vlog po, Modernong Manggapon 2, Stroke Therapy. Ay, Ito po yung aking end for 7 days therapy kay Tinelia Barag dito po sa District 3, Pandakaki, Mexico, Pampanga. God bless po.